Welcome back to another video. So yung video na gagawin ko ngayon is I will show you the step by step on how I edit my pictures using the Picsart application. So Android ka man, iPhone ka man, pwede mo siyang gawin. Okay? So, since marami sa aking nagpapagawa, maraming nag-message kung paano siya gawin, pagawa naman po, which is I'm willing naman to do that, pero gusto ko pa rin siyang i-share para at least kahit ilang pictures pa yan, ma-edit nyo, in your own, i-edit nyo yung pictures nyo, kasi mas maganda pa rin na kayo yung talagang gumagawa, kasi mas nakukuha nyo kung ano yung gusto nyo. So, yun. So, for this video, I hope matulungan ko kayo or matry nyo rin siya. Okay, so just keep on watching, guys. Then, I will show you the step by step. Okay, so... So, first, syempre, kailangan mong i-download si Picsart application. Ayan, so, kung nakikita nyo si screen ko, nandiyan na naka-download na si Picsart. So, open na natin siya. Picsart. Let's wait. Okay, so, ayan yung laman ni Picsart application. So, ngayon, ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung laman niya. So, kung nakikita nyo yung plus sign, yan yung kailangan yung i-click para mapunta kayo sa gallery ng phone nyo. Then, pili lang kayo kung ano yung gusto nyo i-edit. So, ayan yung gusto kong i-edit na photo dito sa Picsart application. So, ngayon, first is if nakikita nyo si effects, click effects. Then, punta kayo kay Magic. Ayan. So, sa pinakababa, piliin nyo lang si Magic. Then, pagkapili nyo kay Magic, piliin nyo si Undead. Ayun yung first step. Ayun yung first na gagamitin natin. So, i-adjust lang natin siya. So, let's adjust. Adjust hanggang, adjust natin siya to 70. Yan, 70. Alright. Okay, so pag na-adjust mo na siya into 70, kung nakikita nyo yung bilog, yung tatlong bilog sa katabi ni 70, just click lang yan para at least mag-light yung pinaka-photo mo. Okay, diba? Oh, ayan. So, ayan see the difference pag kiniklik mo siya. So, ayan. So, after that, check lang. Then, balik kayo kay effects. Punta naman kayo ngayon kay artistic. Kanina kay magic, ngayon kay artistic. Then, piliin nyo lang si oil painting from artistic effects. So, adjust lang ulit natin siya. 7, ayan. So, nag-range lang siya 5, 7, depende sa picture nyo or sa photo nyo. Then, click apply lang ulit. Then, last effect na gagamitin natin is, balik ulit tayo kay effects. Punta ulit tayo kay magic. Then, pag naka-magic na tayo, gamitin lang natin si Badlands. Yan. So, yan yung last effect na gagamitin natin. Since colorful si Badlands, kailangan din natin siyang i-adjust. Okay, so let's adjust into 70 then. And 70. Alright. So, once na na-adjust mo na siya, click nyo lang ulit yung check sa bandang taas. Okay. Alright. Ayan. So, ngayon, magka-cut out na tayo ng photo na inedit natin. So, for the cut out, piliin nyo lang si cut out sa baba. Ayan. So, para hindi na kayo mahirapan, dun kayo yung may tao na drawing then person. Para isang buong photo mo na, yung buong mukha mo yung maka-cut out niya. So, if ever na may mga sobra, erase nyo lang siya. May eraser naman, ayan yung picture ng eraser. Erase nyo lang siya. Then, pag okay na, save nyo lang. Then, ayan. So, pagka-save nyo, kailangan rin siyang i-save sa phone nyo. So, i-click nyo lang ulit yun sa gilid. Then, click save. Then, save. Ayun. So, pag na-save mo na siya, nasa gallery mo na yon. So, next, babalik ka dito. So, pagkabalik mo dyan, pipindutin mo lang ulit si plus sign. Kasi, gagawa na natin siya ng dripping.
Alright? So, click the plus sign, then scroll down ka lang, may kita mo si color backgrounds. Piliin natin si white. Okay, so para makuha natin yung kinatot natin kanina, pupunta naman tayo ngayon kay sticker. Then, may sticker sa baba. Then, cutouts. Ayan. So, nandun na yung kinatout natin kanina. So, ngayon, adjust lang natin siya kung ano yung gusto nyong adjust. So, yan, adjust ko lang siya if ever. Ayan, okay na siya. Yan, so ayan na yung akin. So, for the dripping, meron siya sa stickers. Pili lang kayo. So, ayan yung pipiliin ko. So, para mas maganda yung kuha ni drip, punta lang kayo kay blend. Then, i-lighten nyo siya. O, diba? Mas okay siya tingnan. So, ayan lang. Ganun lang yung gagawin mo. Black siya, then i-blend mo lang, then ilalighten para maganyan yung itsura niya. So, marami ka pang pagpipilian dyan. So, kung anong gusto mo, go sis. So, next is, magde-design naman tayo for the crown. So, pwede naman kayong crown flower or flower crown. Ayan, marami rin kayong pagpipilian dyan. But then, for my photo, I decide to do the heart crown. Yan. So, search na natin si heart crown. Ayan. So, pili lang tayo. Marami din pagpipilian dyan. Kung ano gusto nyo, flower or heart. Kahit ano naman na search sa stickers. Okay, so ito na yung napili ko for the heart crown. Then, ilagay nyo lang siya kung ano sa tingin nyo yung magandang pwesto. Ayan. So, I think it's good na for my photo. So, yan guys. Ganyan lang siya kasimple. Ganyan lang kasimple kung paano siya i-edit through the Picsart application. So, if you want to try, go try now. And do the step by step on how to edit the photo via Picsart para lang din may guide kayo, and if you want na makuha din yung ngayon yung na-edit kong photo ngayon. Okay, so yun lang. Alright, so yun po yung step by step on how I edit my picture using the Picsart application. So download your Picsart and try it na. Hopefully natulungan ko kayo sa tutorial na ginawa ko ngayon. So bye! See you in my next vlog. Ano talaga? Bye! Bye!